Awan mo naglagyan na aya. Buti nga kami dito ini no. Hello guys, ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video, nandito ulit kami sa aming fish panan. Ano lang, makikingawil tayo kasi pangpakain natin doon sa kubo. Dahil mahirap ang ulam ngayon. Ayan, mag-harvest tayo ulit ng ating tilapia. Kanilang tilapia. Oops. Pang paulam sa mga nagtatrabaho. Mahirap ang ulam. Ulam, mabili. Ano tayo mag-harvest tayo ng isda. Ayun. Kaliit. Kaliit, balik mo yan. Mabilisang kwan lang to guys, kawil, at magkatanghaliin tayo. Ito na yung pang-pan ko kaya. Paulam natin mamayang tanghali. Ayun may pangpakain hingi ka dali. Sana yung may pang-salok ko para hindi tayo nahirapan eh. Ay, ikan tayo. Dali siya magkawil tita. Tano makado nga si Gudain. I try. May na kayo magpakain kuya, baka yung magkain po. Kalalaki oh. Nagnanakaw ng ano guys, salamat. Trespassing! Si Maduna. Na, nakatakot tong sima mo. Kalaki. Nagdakal. Pangkwan to pang Bangkok. Nakaadong kang bro. Ganakaw ng anahaw. Ilang kilo ba sa'yo ate? Dalawa? Magkanong tuwa eh. Kahit 5 kilo lang o 1 kilo, 2 kilo sa amin, 2 kilo sa'yo. 1 kilo kay ate. Kadaming itlog ng pato. Kadaming itlog. Subukan mo kuya. Kung effective yung ating pangsalok o sa kahagisan ng feeds. Giyaban mo. Nako, mahirap yata angat Layot-layot man dong. Sige, lapit. Dito nyo ilagay sa may net banda. Okay. Ayan na, palapit na. Anong klase yan? May tagatanggal. Oo, pag-ihaw. Wow. Wala man, bro. Dayo di. Tago sila di. Wala nang pain? Ha? Yung mga itik na nagkain na. Natakot sila dito kasi may kuno. Dapat malaki ang Kain. pangsalok. Maliit yan. Nakaadukang ka. Iba yung nabinukan mo bro. So, lagi na sa rakat guys. Ito guys, itatanim natin to sa farm. Anahaw. Maganda rin pang to.
Awan mo nagnagyan na aya. Wala na naman kuhan, kanin kuhol. Tuk-tuk ka ng kuhol. Oh. Ang malaki, para malaki din ang makuha. Ayaw nila yung makulbot. Ang malaki yung ginalabay ko. Hindi rin daw pakawalan kuya eh. Ano ito na naman! Ang laki! Ang laki! Oh, bilis! Pahingin ko hul! Uy, ang galing mo! Isa-ikon mo na dito. Hindi, wala kang magkuha kang hul. Kadami-dami ka na ha. Sakto sa butas sa ilong. Hintayin mo yan, oh. Maya ka na Mali man ang gimputol mo, dahil yung mapayat. Kaya nga kahirap buhatin. Sige, salok. Ge, angat, angat, angat! Karami. Wala ka tira ng sarwag. Wala ka tira lang mo. Yan, ganyan. Yan. Oh, wala na. Magaling pang kawil. Magaling talaga ang kawil. Mabilis. Baka laki din yan, ah. Laki no? Nakalaki, oh. Laki nga oh. Doon. Tangkin guys. Mabitawan mo yun, magbalik. Kaya nga. Tingnan mo. Hindi ko man nalakwang. Ayun. Oo, oo, oo. Baka magbalik. Sayang. Nakalaki. Wow, nice catch. Ano? Abi na ako nga dyan. Nainggit na naman sa antipasing. Makipagpalit na naman ng kawil. Ayun. Aray ko! Kaya na ko. Oh, dami na. Mga tatlo ko siguro. Tatlong malalaki pa. Mga kuhul. Sakit. Oh, agad. 1, 2, 3. Oh, nakabulos. Nagatulong na nga. Talaga si Maduna, guys. Hindi magsardang. Inibus na. Hindi ka mag-alap pa. Bisukulin. Ay! Atil kaya. Kahaba man kasi ng kanya. Oh, kahirap ko na yun. Kanina naiigsian kayo. Saan taligaya na egsian? Yo. Mahaba to kasi oh. Kaya nga. Kaya kahirap ito. Doon ako. Sa Ate Gretchen ang nakarami. Ay, baka makakatalaw pa. Ay, talo. Sabi ko kasi kuwan. Oh, tingnan mo ka. Muntikan na. Ayan, ante. Kinain na. Dito ka, ante. Maglipat ka rin sa kabila. Ay, di! Kalaki! Tara na, tama na yan.
Oh, ito pa. Oh, yan oh. May isang kon pa. Ay, wala yan po. Ayun pa, oh, nakuha ni kuya, oh. Ba't si kuya? Sarap-sarap po. Nagsakit nga minata ni matulog ka pa Ay, sa ayoko nganan na. magtanggal ng ganyan. May phobia ako sa ganyan. Ako nga pinapasok ko dito sa kanila. Kailangan mong ipahiga yung kwan niya. Kasi kung mo papakat mo po. Kaya marami siyang malaking nakukuha niya kasi ano, malaking sima niya. Ikaw naman kasi. Tara na. Ito ulit na lang to. May part to. Sige, malaki pa sa kaysa. Sige. Tapos ikaw, ano? Ayun. Wah, kaliit. Balik mo. So, ayan guys, nandito na ulit tayo sa bukid. Mabilisang kawil lang. Dahil tayo magluluto pa, yan. Isisigang natin yung ating tilapia. Oh, di ba guys, malapit na ang ating kubo. Dodoblehin pa to guys. Bali, double wall yung ano ng kawakawayan. May hagdan na rin. No, mag-display na agad. Wala pa nga. Yan, pinabalutan din natin ng kawayan tong ano, poste. Ito, ipasagad na natin to. Back to work guys. Kayas na na. Hindi na natapos magkayas. Kayas ng kayas. Dayak na yata sila. Okay pa kayo guys. Pabilis mo dyan. Kakarating mo lang. Ito yung iniwan sa kahapon. Inot-inot na. Inot at dito. Kaluto ka na tita. So yun mga ka-dragon, bali lulutuin na natin yung ating nakawil na tilapia. Magluluto tayo guys ng pinamatisang tilapia na mayroong petchan. So ilagay na natin yung ating isda. Kunti lang ang nahuli guys dahil kulang na kami sa oras. Ay, meron! Tingnan kami hindi ko ininom. Hindi. Hindi pa sa'yo. Kain tayo guys. Kain tayo mga ka-dragon.
laban, hindi lang napasok na tanong. Kung saan kayo nakakarating magkain. May taas, may baba. Marami sa pinagda. Tanong ko yung matanda. Ayun guys, dahil maulan sa labas, dito tayo magkain sa loob ng kubo. Trabaho ko ni Master Brown na. Kape na. Kape. So, ayan mga ka-dragon, yan. Bali, pauwi na naman kami. Natapos na naman ang aming maghapong paggawa dito sa aming kubo. So, ito guys, itong aming view na to, ipatikim pala. Dito muna kami magbibili. So, sa mga susunod na araw guys, magbabarnish naman tayo para maganda siyang tignan. Para hindi rin siya mag-mold. Buot ba? Sa Tagalog. So yun mga ka-dragon, bali nakikisuyo din po kami na i-subscribe din po ninyo ang DFL Sisters para may bagong ano lang siya guys, YouTube channel ginawa ni Greta para mayroon ba tayong pang backup kung sakali mang may masamang mangyari sa ating account, pero wag naman po, gusto po. So yun mga ka-dragon, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. Thank you po. Thank you. Bye.